Welcome to my vlog. And ngayon, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng creamy gawa. So let's go, samahan nyo na ako. Let's start guys. Ihanda na natin ang ating mga ingredients. And then magpapakulo tayo ng tubig. Kukuha tayo ng fat para dito natin pakuluan. Ang mga kailangan nating ingredients guys. Ito po siya, heel na buo, uwidi, powder gawa, and zaparan, and this one, heel na powder, and milk. And also, syempre, ang water. So, let's go guys. Simulan na natin. Maglalagay tayo nito. Yung parang coffee or gawa. Ito siya. Half lang siya. Half. And then, ito yung ano niya. Ito siya. Okay. Lagay na natin. Maglalagay tayo ng 10 pieces na heel. 2, 4, 6, 8, 10. Okay. Maglalagay tayo ng uwidi. Yan. 10 pieces din na uwidi. Maglalagay tayo ng zaffran. Ganyan lang siya, oh. Isang ganyan lang siya, oh. Depende kasi yan kung anong gusto mong inumin. Sa akin kasi ganyan lang siya. Okay. And then, ang pinaka-secret niya is milk. Maglalagay tayo ng milk. Sa kutsara, maglalagay tayo ng 3 spoon na milk. 1, 2, naman natin ay ang ininit nating tubig na 1.5. Ilalagay natin siya. Kailangan pakuluin lang natin siya guys. Pakulo ng pakulo. Kasi dun na siya sumasarap tapos lumalapot siya ng konti. O nagiging creamy. Magtitira ka ng konting tubig. Sa 1.5, magtitira ka ng konti. And then, buksan natin siya ng mga 9. Kailangan kasi kukulo siya ng sobra. Huwag tatakpan, hayaan lang siyang kumulo ng kumulo. Pakuluin siya ng mga 40 minutes or half hour. Masarap na siya pag ganun. Habang nagpapakulo tayo ng gawa, ihanda na natin ang ating paglalagyan. And then, papakulo tayo. Maglalagay tayo ng heel powder. Yan, ganito lang siya. Konti lang. Ganyan lang. Depende kung anong gusto nyo. Then, lalagay natin sa loob. Okay. Tapos, kailangan natin ng pansala. Mamaya, para pag kumulo na yan, isasala natin dito. So, okay. Mamaya na lang ulit. So, okay na yung gawa, guys. Pagka ganyan na siya, pag nag-half na yung water niya, pwede na siyang isalin dito ng pangsala. Okay. Patayin na natin. Hi, guys. Okay na siya. Pwede na natin siyang isala.